Pa tayong parating sa ito inbreed tutubi tapos dilema. Ayan oh, bababa na sa may kuto na naman. Ba't gano'n kapapaligo lang natin, makikita nyo sa video. Meron akong nakilala, ang pangalan ay Dennis Palma. Sa oras ng pangangailangan, siya'y madaling malalapitan. Sa mundo ng kalapatiran, ang ibon niya'y maaasahan. Kaya ang tangi kong hiling sa'yo, boss bait, palagi kang mag-iingat at palaging good health. Good morning mga kasubis. Dito tayo sa Flyers Doc. Hawak natin yung multivitamins, essential oh. Baka naman kailangan po natin gamitin to dahil parating po ngayon. It's Sunday time. Ibig sabihin abakan po ngayon. First time po natin Chaong Quezon po. Agad first time natin nag-load sa truck. Pero good luck po sa atin dahil alam po natin na makulimlim kanina at malamig ang hangin. Pero ngayon maaraw na, sumisilip na si Haring Araw. 7:50 na. Di natin alam kung anong oras pinitawan, pero bago nating tignan sa taas, pagtimpla muna tayo ng essential. Baka naman ito ito yung ginagamit natin, electrolytes with multivitamins. Bigyan mamaya po, magtitimpla muna po ako. What's up, showbiz? Yun o! Ito mga ka-showbiz, bali umakyat tayo dito sa ating bubong. Meron ibang paparating na pero tayo, in-expect natin, ibon natin, malilate yan. Kasi unang karga lang natin yan maninibago. Kila paring Emil, ewan kung nagtosto, wala pa rin silang dumadating. Chaong din siguro to, PHA. May pinakawalan tayong isa, hindi napasama sa training. Ito, ikot na ikot to. Ang punto natin ngayon, mag-abang lang tayo kahit late, basta umuwi lang ng umuwi. Ganun po ang training. Hindi po pabilisan yan. Dahil lalo na po ngayon, maninibago yun, nagsisiksikan sa truck o nagbabox out sa truck. Mayroong makakatabing may sakit yan, may makakatabing mayroong problema sa katawan o one eye cold o something. Yan, dyan natin i-adjust muna. Titignan natin mamaya kung yung mga mata nila may one eye ba o mayroon bang tuka kasi magbabox outan. Sa ngayon, hintayin lang natin. Alas 8 pa lang naman, wala pa yung ibon. Mahangin pero maaraw. Nandiyan naman si Haring Araw eh. Ito, masipag lumipad yung isa natin, nakakalimutan. Sumiksik doon sa pinakakanto, hindi ko nakakuha kahapon. Kakamadali natin. Yan, ikot lang muna tayo dito. Mamaya, mag-live tayo kung kaya kasi wala kami net ngayon, naputulan. Ayan naputulan naglolo ko. Ito isang ibon natin. Sige ma'am, ito may mga parating pa kay Enchong to. Kung binitawan niya pa to, tinos lang ng sarili na mas malapit o kaninang anto, ang tawag dito, ibang south niya to, south team. Sige po, hanggang dito muna po uli Iyon Eto mga kasubis, di natin alam kung atin to. Meron na kagad tayong 4 umiikot. Malamang atin na nga to. Eto na, may parating na tayo. Medyo mabilis to. At saka umiikot pa rin In short, tong ibon na to hindi napagod. Pero konti pa nagpaparating. Dapat marami nitong dumadaan dito Andali Ayun mayroon na mga dumating Ayun mga kabats dumating. Pero tayo 4 pa lang Ikot pa rin ng ikot. Eto ang dami Ayun, ang dami. Hindi natin alam kung kanino yan. Ayun, bumaklas na iba. Yung sa atin, ikot pa ng ikot. Ito, pakiramdam ko, kaya pa ng ibon. Pero, ang masama nito, 3 lang sila sama-sama. Ibig sabihin, hiwa-hiwalay, nahirapan to. Ayun, may malaki pa May kasama pang malaki Kulay puti lang. Hindi natin alam kung totoo ba talagang parating natin to. Bakit umikot pa ng umikot Ayan. Pero titignan natin, abangan natin kung bababa dito o nagulat lang tayo dahil nag-aabang nga tayo. Siyempre, dumaan dito sa harap natin. Hindi pa natin kabisado yung ibon natin kung ayun na. Pero ito, ewan ko kung parating ba to, ronda lang din. Ito, kung kita nyo po, nabigla tuloy tayo. Mababa muna po ako, mukhang negative tayo. Na-blap yata tayo ng 3. Kaya pala tatatlo lang, sandali. Ito mga kasubis yung kay paring Emil Romero may dumating ng 2 sa PHA ayun nag-glide na. Yung sa atin siguro dadating na rin yan. Pero may umiikot kanina dito, hindi na natin binidyoan. Yung kanina na-block tayo naloko tayo. Ito mga nagpaparating na ayun, siguro kay paring Emil pa rin yan. Ayun, may mga 100 plus sa ibon yan, kaya mas madali magparating. Ito tingnan natin kung atin ba to kanina na-block tayo ito yung pinakawalan natin kanina na nakakalimutan nating i-load pero hanggang ngayon lumilipad pa rin, nasa 35 minutes na.
Pero yung kanila doon, meron na silang, ayan, meron pa isa sila. Hintayin na lang muna natin yung atin. Ito, lipad pa ng lipad yung kaninang pinakulan natin. Na-block tayo ng 3 eh. Amaya po uli. A few moments later. So, ang dami nang dumadaan dito sa amin, no? Puro daan lang. Hindi naman nabababa si Bite, isa pa lang atin, no? Yung isa pa lang natin dito, hingal na hingal pa. Wala pa yung atin, malamang maya-maya pa yung iba natin. Hindi naman lahat bultuhan eh. Kung basta parang mga 100 pa lang dumadaan dito, yun, palima-lima. Mukhang masama panahon ah. Ito yung mga sinyalis na parang derby kagad ah. May liman, tutulin, no? Yung ano, yung dumalang, parang dumadaan lang sila, mabilisan. Ito, baklas oh. Ito pa isa, atin yata to. Bakit ganun? Sa post, dumapo, kulay itim, hindi po atin to. Siguro galing sa training tong ibon na to, pero hindi atin to. Tumapo ng poste, hindi naman po lineman yung lahi natin eh. Yung ibon nandun po, kay parang Emil, padalo-dalo, hindi rin sabay-sabay. Ibig sabihin, nagkapahirapan. Mamaya po uli. What's up mga ka-showbiz? Saan ka punta? Tuto Bohol! So meron pa rin tayo isang dumating, pangalawa na to. Papasok na yun, may dala pang langaw. Yung lumipad pa uli. Yung kay paring Emil, nagdikit-dikit na, palibasa talaga eh, batak yung ibon niya. Tayo isang, first time pa lang natin mag-training. Sila eh, nakapag-training na. Yung ibon natin pumunta pa yata doon sa, ang tawag dito, simbahan. Andali, aakit tayo dito. Ay, ito, bumalik na pala. May langaw sa katawan, kapapaligo lang natin, pero may dala siyang langaw. Malamang to na, ay lumipad oh, lumayo na uli siya. Malamang to napadikit sa merong kuto. Kaya nahawaan. Kaya lumipad uli. Inahabol siya ng kuto eh. Yung kay paring Emil, tingnan mo. Ito bumalik na uli siya. Wala na siguro yung kuto. Titignan natin kung anong number niyan para makita natin, mamonitor natin kung ano yung mga lipad nila bawat isa. Ito pa ipo. Pero hindi pa atin yan. Dumaan lang, nakiraan lang. May inaibon ni Bite, mababagal eh. Diba, Tembin? Ayun, ibisita tayo si Tembin, si Melvin. Ayun, kay paring Emil. Hindi natin pinapapasok agad ito, hinahaya lang natin sila. Katulad ng isang dumating kanina, hinahaya lang natin, hindi muna agad natin pinapapasok. Kaya mo lang, pakiramdaman muna nila yung first time nilang pag Iyaan mo lang na yung ganyan, papasok naman yan kung pagod na pagod o no o. Saka natin minamadali yan pagka nandun na tayo sa gitna ng proseso ng ating training. Dali po. What's up mga showbiz? Yun o. Pa tayong parating sa ito, inbreed tutubi, tapos Jelema. Ayan o, bababa na sa may kuto na naman. Ba't gano'n kapapaligo lang natin, makikita nyo sa video nag-force bat tayo. Noon, daming mahabol na kuto. Siguro maraming may kuto sa tawag dito sa truck. Ayun wala, lumipad na uli katulad ng kanina. Hinahabol ng kuto. Tempi nakita mo may kuto, no? Kapapaligo lang natin, pagtapos ng video natin nung nakaraan, makikita nyo. I-update ko kayo. Teka, nandun yata sa loob. Nandun sa dulo eh. Dali. Abunding-bunding. Eto mga ka-showbiz, may parating ulit tayo. Si 6 times Barcelona across Philippines. Ito yung mga kapatid ng ating mga nananalo lagi. Ngayon, pumasok na kagad. Hindi katulad ng dalaw, hindi kagad pumasok kasi may kutong umahabol. Pero in short, apat pa lang ibon natin, mabagal. Marami pa lang dumadaan dito. Ayun, no? Kailangan tumigil muna kay paring Emil. Siguro nga, iwahiwalay ibon, medyo hindi maganda pa o kaya naninibago pa. Mamaya po ulit, oops, ito yung kanina. Hindi natin pinapasok kanina, yaan mo lang siya. Pumasok na. Yun, sandali po. A few moments later. Mga ka-showbiz, meron tayo pang-5 o pang-6 nating ibon, padapo na. Ayan, malakas ang hangin, kinakabahan tuloy tayo. Bakit? Eto, kita mo, watak-watak yung paparating. Etong ibon natin, hindi makadapo, lakas ng hangin. O naiilang lang sa atin kasi nga inaabangan. Hindi ko naman dati kasi inaabangan. Hinahayaan ko lang sila lumipad. Eto, pero kailangan maging natural na tayo ngayon dito. Kailangan maramdaman natin o maramdaman nila na kailangan na magkasama kami dito, kaparating abangan. Kailangan nilang bumaba. Ayan, bumaba na. Tingnan natin, hindi natin tatawagan. Yaan lang natin bumaba mag-isa. Saka natin tatawagan pagka yung natural na nilang pag-uwi. Kasi ngayon first time pa lang, naninibago pa yan. Okay, pasok ka na, bahala ka na. Ayun may mga nagpaparating ang bababa, dito nang gagaling sa likod. Hindi natin maintindihan bakit dito nang gagaling sa likod. Ito yung norte, dito siya nang gagaling. Ayaw pa bumaba tapos sabi ko nga, 6 pa lang, kulang pa tayo ng 15, 17.
Ayan, yan. Pababa na yan. Pahinga muna tayo, ang tawag dito. Mamaya po ulit, mag-almusal muna tayo. Baka mamaya tanghaliin tayo dito. What's up mga ka-showbiz? Eto mga ka-showbiz, hindi naman tayo ganong kinakabahan. Pero huwag na tayo magsinungaling, kinakabahan po si Bait. Alam po natin na unang training natin may hirapan. Pero hindi po natin akalain na derby na pala. Itsura ng mga nag-derby na itsura ng mga ibong ko. Kita mo, lulongkot to. Ibig sabihin, nagpahirapan. Okay lang yun. Ang problema natin, kakalahati pa yung team natin. Ilan pa lang to? 10. Ang kinarga natin, 22. Wala pa nga sa kalahati. Pero tayo nananalig na makukumpleto tayo kahit na mamayang hapon o tanghaliin man lang tayo o basta makumpleto lang. In short, pagtapos nito, yung pagtutos natin, dadagdagan pa natin. Kasi ito yung may tumatating kayo, nasa bubong. May ingay. Tawagin natin. Tingnan po natin kung papasok ha. Kasi kanina hindi natin tinawag yung iba, nandun tayo sa labas eh. At tawagin natin Pito. Ibig sabihin po yung ibon natin, tulala. Ang nangyari po doon sa ating ibon, parang kanina, hindi natin pinapasok, ayaw din kagad pumasok. Kasi nga, parang nahirapan o nanibago. No? Nanganganay lang sila. Lalabasin natin. Post ko lang. Eto, ka-showbiz, hindi pa tayo umakyat. Bumaba naman doon, no? Tawagin na natin. Uy, pasok! Mamaus na nga ako eh. Pero ganito talaga pagka unang karera o unang training, medyo pasaway pa, pero sanay na tayo dyan eh. Bumaba pa doon. Kala niya may tubig doon. Ayun, no? Andali, ha? Eto, mga ka-showbiz, yung ibon natin nandun sa bangko, tulala. Palakad-lakad, pakembot-kembot. Medyo nahirapan, ayaw pumasok, kinahayaan lang natin para hindi naman yung para masanay silang ganyan, kasi first time lang nila, hayaan lang muna natin, hindi naman natin malaman o nalalaman kung ano yung nararamdaman nila, kaya hindi natin sila pinapersong pumasok. Basta mamaya ang hangad lang natin makumpleto yung ibon natin, ayun, palakad-lakad, aakyat din dito yan, dadapo rin dito yan. Hintayin po natin mamaya po ulit dahil ang dami nag-PPM. Nangangamusta itong mga to, sigurado.